Matapos marinig ni Malik ang sinabi nito, ninais na lamang niyang magsawalang imik sa sinabi ng babae. Itinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa kanilang paglalakad nang sa gayoy madali nilang mararating ang tahanan ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa tahanan nito kung saan wala silang gaserang nakitang nakasindi sa loob ng bahay. Manong! Gisingin ninyo ang anak nyo. Kinakailangan natin siya rito. Wika ni Malik pagpasok nito. Nang marinig naman ito ng lalaki, dali-dali naman itong tinungo ang silid ng kanyang anak, alinsunod sa ipinag-uutos ni Malik. Paglabas nito, nadatnan niyang gumagawa ng ritual ang ermitanyo kasama ang ama nila Emilio. Ginoo, nandirito na ho ang anak ko. Ano ho ang gagawin natin? Tanong ng lalaki paglapit nito sa kinaroroonan nila Malik. Paupuin niyo na muna siya, Manong. Tatapusin lang namin to. Sagot naman ni Malik sa lalaki. Matapos nilang mag-usap, doon na ipinagpatuloy ng magtsuhin ang kanilang ritual na ginagawa upang mas mapabilis ang kanilang gagawing pagpaslang sa dalaga. Muli silang kumuha ng isang biik sa likod ng bakuran nito upang magsilbing isang alay para sa mga engkantong papatay sa bugrat. Habang ginagawa nila Malik ang kanilang ritual, kung ano-ano naman ang ipinasubo nila noon sa bunganga ng dalaga. Bagaman hindi ito niluluno ng nilalang, paulit-ulit pa rin itong ginagawa ng ama nila Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang mag-usal ang ermitanyo at kasabay nito ang kanyang pag-ihip sa bumbunan ng bugrat. Anong ginagawa ninyo? Pakawalan niyo na ako. Wala kayong makukuha sa akin. Hindi ko papagalingin ang batang yan. Wika ng dalaga habang patuloy na naghahabol ng kanyang hininga. Aba, wala ka naman talagang gagawin, Iha. Nasa amin ang lahat ng kontrol para mapasunod ka. Maghintay ka lang. Makikita mo din ang aking sinasabi. Sagot naman sa kanya ng ermitanyo. Matapos nitong makapagsalita, agad yung kumuha ng isang maliit na patpat at walang pagdadalawang isip na itinarak sa dibdib ng bugrat. Paglapat ng patpat na yon sa balat ng nilalang, bigla naman itong napasigaw ng napakalakas, gawa ng ang paningin niya sa patpat na hawak-hawak ng ermitanyo ay isang napakatalas na sibat. Habang patuloy itong idinidiin ni Tandang Uban, halos mamatay-matay naman sa kakasigaw ang dalaga. Natigil lang ito nang biglang inialis ng matanda ang patpat na patuloy na nakalapat sa balat nito. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, doon na siya nag-umpisang umihip ng mga buhay na salita sa dibdib ng nilalang kung saan minsan niyang inilapat ang patpat. Maya-maya pa, doon na ipinalapit ni Tandang Uban ng bata sa kanya habang patuloy na nag-uusal. Paghawak niya sa balikat nito, bigla na lamang nawala ng ulirat ang nilalang nang sa hindi malamang dahilan. Ilang segundo lang ang lumipas, muli nilang nasipat ang paghinga ng bata ng napakalalim na parabang ito ay sinasapian ng kung anong nilalang. Pagtitig doon nila Emilio, bumungad sa kanila ang nanlilisik nitong mga mata habang dahan-dahang ngumingisi. Nang masipat naman ni Tandang Uban na magpupumiglas na ito sa kanyang pagkakahawak, agad naman niya itong binulungan ng kanyang mga usal at kasabay nito ang mabilisang pag-utos niya sa kaluluwa ng dalaga na alisin ang lahat ng yanggaw na ibinigay niya. Upang mas lalo niya itong mapasunod sa kanyang kagustuhan, ipinako niya ito sa lupa sa pamamagitan ng mga buhay na salita habang patuloy na sinisindak na papatayin ito gamit-gamit ang kanyang mutya ng San Telmo. Huwag mo nang hintayin pang iangat ko pa ang aking kanang kamay, Iha. Hindi mo magugustuhan ang mga bagay na aking gagawin sa iyo sa oras na ako'y magseryoso.
Kung ako sa'yo, sumunod ka na lang para hindi ka na masaktan. Wika ng ermetanyo. Matapos naman itong marinig ng nilalang, bigla naman itong umiyak habang inilalahad kay Tandang Uban ang kanyang pagsang-ayon sa nais nito. Kahit ano pa kasing pagpupumiglas ang kanyang gawin, alam niya sa kanyang sarili na huli na ang lahat para sa kanya. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Emilio, doon nila nakita ang dahan-dahan nitong pagpagpag sa katawan ng bata habang patuloy na nag-aambang sumuka. Hinayaan lang naman ito nila Malik sa kadahilan ng gano'n ang ginagawa ng mga aswang kapag nag-aalis ng yanggaw sa kanilang mga biktima. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Emilio nang masipat nila ang maliliit na insekto na dahan-dahang sumasabay sa suka ng bata. Nagsilaglaga na din sa balat nito ang mga garapatang hindi nila nakita noong mga panahong hindi pa yon sinasapian ng kaluluwa ng bugrat. Habang patuloy yung nanunuot sa ilalim ng lupa, inutusan naman sila ng kanilang ama na patayin ang lahat ng yon upang hindi na makapangbiktima. Matapos ang mga pangyayari, tuluyan nang bumalik sa normal ang katawan ng bata. Pag lahat ng bugrat na tapos na niyang gawin ang mga bagay na ipinapagawa sa kanya ni Tandang Uban, agad din naman siya nitong pinabalik sa kanyang orihinal na katawan. Tapos ko na ang lahat ng ipinagawa ninyo. Pakawalan niyo na ako. Pagmamakaawa ng dalaga habang patuloy silang pinagmamasdan. Nang akmang sasang-ayon na sila Malik sa sinabi nito, bigla namang sumingit si Emilio sa pag-uusap ng mga ito. Sige, pakakawalan ka namin, pero sa isang kondisyon. Hiwain mo sa lagaraw ko ang iyong palad. Walang problema kung hindi ito malalim. Basta ang mahalaga, yumakap ang dugo mo sa talim ng aking sandata. Wika ni Emilio. Nang marinig ito ng dalaga, bigla naman itong lumapit sa kanya at kasabay nito ang buong tapang nitong paghawak sa lagaraw na tila ba wala itong matatalas na talim. Pagtulo ng dugo ng dalaga sa sandata ni Emilio, agad din naman yung tumitig sa kanya habang nagsasabi ng, "Masaya ka na? Pakawalan niyo na ako." Dahil sa ginawa nito, wala silang nagawa kundi hayaan na lamang ang bugrat na lisanin ang tahanan ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na itong naglalakad papalayo sa kanilang kinaroroonan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, bigla nila itong nasilayang pagewang-gewang hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan itong bumagsak sa lupa. Matapos nilang masilayan ang pangyayaring yon, doon na pagtanto ni Emilio na totoo nga ang bumabalot sa sumpa ng lagaraw. Nung oras ding yon, itinatak niya sa kanyang isipan na ang pinakamabisang paraan para pahirapan at patayin ang mga aswang ay sugatan lamang ito ng kanilang mga sandata at pakawalan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman nilang tinungo ang kinaroroonan ng katawan ng bugrat. Pagdating nila sa lugar na yon, wala naman silang nasilayang katawan doon na para bang may kung anong nilalang ang tumangan sa bangkay ng kanilang kalaban. Dahil sa wala naman silang nakita sa lugar, kung kaya't wala na silang nagawa kundi ang bumalik sa tahanan ng albularyo. Habang nagpapahinga ang kanilang grupo, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga kaganapan na kanilang naranasan. Maya-maya pa, nabaling naman ang atensyon kay Upal nang magtanong ito ukol sa kakayahan na taglay ng lagaraw ng kanyang nakatatandang kapatid. "Tay, yung lagaraw ko ho, kaya din hubang manlaso ng mga demonyo?" tanong ni Upal. Oo naman anak, walang pinagkaiba yan sa lagaraw ng kuya mo. Basta nararamdaman ng iyong armas ang iyong pagmamalabis na patayin ng iyong katunggali, patuloy ang magpapakalat ng lason sa kanyang mga talim. Subalit pagdating sa aspetong espiritual,
ang lagaraw na minana ng Kuya Emilio mo ang mas nangingibabaw. Sagot naman ni Malik. Dagdag pa ng kanilang ama na ang hawak na lagaraw noon ni Emilio ay mas mapanganib sa mga taong masusugatan ng talim nito. Hindi kasi marunong kumilala ang lagaraw na yon ng mga mahihinang nilalang na siyang naging sanhi upang maging mapanganib ito sa lahat ng taong nakapaligid sa antingerong nagtatangan dito. Ayon pa sa kanyang ama, na minsan na din niya noong nasilayan ang kanilang lolo na nakapatay ng isang ordinaryong tao dahil sa kapangahasan nitong panghawakan ang lagaraw na minanapa nila sa kanilang mga ninuno. Pakatandaan mo, Opal, kailan may hindi mo maaaring hawakan ang lagaraw ng iyong kapatid. Iwasan mo ito ng walang pahintulot sapagkat maaari kang kilalaning kalaban ng gabay ng sandata. Naway maunawaan mo na ang lagaraw na minana ni Emilio sa iyong lolo ay natatangi sa lahat. Dagdag pa ng kanilang ama. Sige ho, tay. Pakatatandaan ko ho yan. Sagot naman ni Opal. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nila natalakay ang tungkol sa kakayahan ng trabungko ng buhaya na pagmamay-ari ni Opal. Inilahad noon ng kanyang ama ang pagiging makapangyarihan nito sa mutya ng saging pagdating sa pakikidigma. Ayon kay Malik na sa lahat ng tangan niyang sandata, ang mutya ng buwaya ang labis niyang pinakainiingatan at palaging ginagamit sa digmaan. Labis kasi siyang napapahanga sa taglay nitong kabal at hindi pangkaraniwang lakas. Nagagawa din niyang mawasak ang kabal ng kanyang mga kaaway sa pamamagitan ng pagpapaloob ng mutya ng buwaya sa kanyang katawan. Opal, huwag ka sanang mag-isip na porket panganay si Emilio, siya na ang pinapaboran ko. Pantay lang kayo sa manang inyong nakuha. Kaya naway, walang samaan ng loob sa inyong dalawa. Alam ko namang magkadikit kayo ni Emilio, kaya panatag ako na walang mamumuno sa inyong hindi pagkakaunawaan. Wika ng kanilang ama. Matapos itong marinig ng dalawa, ngumiti lang naman sila kay Malik habang patuloy na nakikinig sa sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling naman ang kanilang atensyon kay Tandang Uban nang maglahad na ito ng kanyang formal na pagpapaalam. Bagaman bakas sa pagmumukha ng kanilang ama ang labis na kalungkutan, wala itong magagawa sapagkat yon ang pagnanais ng kanyang tiyuhin. Habang nagsasalita noon si Tandang Uban, hindi naman napigilan ni Malik ang mapayakap sa kanyang tiyuhin. Tuwing Biyernes Santo lang niya kasi ito nakikita sa bundok na yon na siya namang labis niyang ikinalungkot sa kadahilanang inaasahan na niya sa mga susunod na Biyernes Santo na hindi na niya ito makikita. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinagtapat sa kanila ni Tandang Uban ang gagawin nitong paglilibot sa mga kalupaan upang magbigay ng tulong sa mga taong walang kaalam-alam sa mga demonyong pasimple nilang nakakalaban. Ayon sa matanda, na ang misyong yon ang isa sa kanyang mga nakuhang gabay sa kalangitan noong mga panahong nasa kasagsagan sila ng kanilang paglalakbay. Huwag kayong mag-alala. Iiwanan ko kayo ng isang bagay na magtuturo sa akin kahit gaano man kayo kalayo. At sa iyo naman, Malik, ibabalik ko na sa iyo ang minsang ibinigay ng iyong ama sa akin. Matagal ko na dapat itong ibinigay sa iyo, subalit napapansin ko noon, hindi ka pa karapat-dapat para magtanga nito. Wika ni Tandang Uban. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong iniabot kay Malik ang isang maliit na baul na naglalaman ng isang 3 pikong dignum. Sa pag-abot ng ama nila Emilio sa bagay na yon, kitang-kita niya sa kanyang pagmumuka ang labis nitong pagkagulat na parabang ilang taon na niyang hinanap ang bagay na yon. Maya-maya pa, agad naman niya itong itinago sa kanyang bulsa habang nagsasabi ng, Maraming salamat ho sa bagay na ito, Tiyo Uban.
Ako ngayoy labis na kinakabahan sapagkat hindi ko sukat akalain na nasa iyo pala ang kayamanan ng aking ama. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, ngumisi lang naman yon habang sumasagot ng, Yan ba ang hinahanap mo? Katiting pa lang yan sa karga ng ama mo. Sa pagsapit ng umaga, maaga pa naman silang umalis sa tahanan ng albularyo. Bago nila nilisan ang bahay nito, binigyan sila nito ng mga pagkain at salapi na kanilang mapapakinabangan sa paglalakbay. Labis-labis naman ang pasasalamat doon nila Malik, gawa ng kahit papaano, alam nila sa kanilang mga sarili na malaking tulong na ang ibinigay ng lalaki. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na nga silang naglalakbay sa isang masukal na daan na halos walang katao-tao silang nasasalubong. Hindi naman noon kinakabahan sila Emilio, gawa ng wala naman silang nararamdamang kahit na ano sa lugar. Sa pagdating nila sa pangalawang baryo, doon na bumuhos ang emosyon ng kanilang ama nang mag-umpisa ng magpaalam si Tandang Uban. Tinangkapan noong pigilan nito ni Malik pero wala talaga siyang nagawa dahil sa buo na ang pasya nito. Matapos ang kanilang formal na pag-uusap, tuluyan na nga silang iniwan ng matanda nang hindi lumilingon. Animoy sa puntong yon, pinutol na nito ang kanyang relasyon sa pamilya nila Emilio upang matuunan ng atensyon ng kanyang bagong paglalakbay. Bagaman nag-aalala sila para kay Tandang Uban dahil sa meron na itong katandaan, pinili pa rin nilang maniwala sa angkin nitong kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ito sa kanilang paningin at kasabay nito ang kanilang pagtungo sa merkado. Habang abalang-abala sila noon sa kanilang gawain, panay naman ang pag-iisip ni Emilio sa nawalay na si Tandang Uban. Tandang Uban, sana palagi mong alagaan ang sarili mo. Wala man kami sa tabi mo, naway wag mo kaming kalimutan. Isasabay kita parate sa mga panalangin ko. Pangako yan. Wika ni Emilio habang patuloy na pinagmamasdan ang bagay na ibinigay sa kanya ni Tandang Uban. Maya-maya pa, bigla naman siyang naantala nang masipat niya ang dahong ibinigay sa kanya na dahan-dahang gumagalaw. Sa sobrang pagkagulat noon ni Emilio, dali-dali naman niya itong itinago sa kanyang bulsa upang maiwasan itong makita ng mga ordinaryong taong nasa paligid. Pagbalik niya sa kinaroroonan ni Upal, agad naman siya nitong inutusan na maglako ng mga patatas sa lugar upang mas lalong mapadali ang kanilang pagtitinda. Sumunod naman noon si Emilio sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na wala pa siyang naitutulong sa kanilang trabaho. Habang nag-iikot siya noon sa baryo, napansin naman niya ang mga tambay na pasimpleng tumititig sa kanya. Hinayaan lang naman niya ang mga ito, gawa ng hindi naman siya nito inaano. Subalit, nang marinig ni Emilio na pinag-uusapan nito ang kanyang ama at pinagsasabihan ng kung ano-ano, doon na pumutok ang kanyang galit na tinatago. Walang sabi-sabi, buong tapang naman niyang kinumpronta ang mga lalaki habang tinatanong ang mga ito kung ano ang problema nila sa kanilang ina. Nang marinig naman ng mga tambay ang kanyang sinabi, bigla namang nagsitawanan ang mga ito habang patuloy na nagpapalusot na hindi naman umano ang kanyang mga magulang ang kanilang pinag-uusapan. Nagpapalusot pa kayo? Wala namang ibang dayong pumunta dito maliban sa pamilya ko ah. Dahan-dahan kayo sa pananalita nyo ah. Wala kayong alam sa mga buhay namin. Hindi naman siguro bawal sa lugar na ito ang maglako. Ang mga hindi taga rito, di ba? Galit na wika ni Emilio. Kalma ka lang, Chong. Di kami nakikipag-away sa'yo. Pero kung ikaw ang tinamaan ng aming pinag-uusapan, problema mo na yun. Malis ka na nga. Wala kaming panahong makipag-usap sa mga katulad mong mukhang unggoy. Sagot naman sa kanya ng isang lalaki. Matapos niyang marinig ang sinabi nito,
Ninais na lamang niyang umalis nang hindi umiimik. Siya na lamang noon ang umintindi para naman kahit papaano'y makaiwas sila sa gulo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakabalik sa kanilang pwesto kung saan naroon nakabantay ang kanyang kapatid. Paglapit niya sa kinauupuan nito, doon niya napagtanto na wala pala silang nakukuhang kahit isang salapi sa pagbebenta. Maya-maya pa, lumapit na din sa kanya ang kanilang ama at sinabihan siya nitong magligpit na. Hindi niya alam kung anong dahilan noon ng kanyang ama, subalit wala siyang magagawa kundi sundin ang utos nito. Nang maisaayos na nila ang kanilang mga paninda, dali-dali din naman nila itong ibinalik sa kangganang kanilang kalabaw. Matapos yan, agad naman nilang inumpisahan ang muli nilang paglalakbay patungo sa ibayong baryo. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon na nag-umpisang magtanong si Emilio sa kasalukuyang kaganapan. Wala naman anak. Hayaan mo na. Babawi na lang tayo sa susunod na baryo. Inaasahan ko na talagang may mga tarantado dun sa merkado eh. Kaya ako'y pinaligpit sa inyo ang ating mga paninda. Siyempre, kahit ganito tayo, umiiwas pa rin naman tayo sa gulong dinudulot ng mga ordinaryong tao. Mabuti sana kung aswang ang mga yan o di naman kaya'y mga engkanto. Paliwanag ng kanilang ama. Matapos marinig ni Emilio ang sinabi nito, doon niya napagtantong nagawa rin palang malaman ng kanilang ama ang tungkol sa mga lalaking nag-uusap doon sa merkado. Sa pagdating nila sa labasan ng baryo, inutusan ni Malik ang kanyang bunsong anak na bumalik na sa kangga. Siya na kasi noon ang magmamaniobra ng kalabaw. Gawa ng wala pang kaalam-alam doon ang kanyang anak sa daang kanilang tatahakin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang itinigil ng kanilang ama ang kalabaw nang masipat nito ang 4 na lalaki na merong daladalang mga armas. Ang 2 sa mga ito ay merong sumpak na hawak-hawak, habang ang 2 naman ay merong tangang malalakas na kalibre ng armas. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, kalmado naman silang bumaba sa kalabaw para makipag-usap. Magandang hapon sa inyo mga Ginoo. Ano hong sa atin? Wika ni Malik. Nang marinig naman ng mga kalalakihan ang sinabi nito, agad naman nilang inutusan si Malik na yumuko habang marahang inilalagay sa leeg ang kanyang 2 kamay. Ginawa naman ito ni Malik ng walang pagdadalawang isip na para bang sumasang-ayon siya sa nais ng mga taong masasama ang loob. Pera lang ang habol namin. Di kami mananakit. Ibigay niyo na lang ang aming gusto at siguradong ligtas kayo sa kahit na ano. Wika ng isang lalaki habang dahan-dahang pinapahiga sa lupa ang kanilang ama. Matapos itong marinig ni Emilio, halos umusok na sa galit noon ang kanyang mga tenga dahil sa kapangahasang ipinakita sa kanila ng mga kalalakihan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tinutukan ng isang lalaki si Upal nang masipat nila itong hinuhugot sa sisidlan ang kanyang lagaraw. Pagkuha ni Upal noon ng kanyang sandata, buong lakas naman niyang tinapyas ang kamay ng lalaking malapit sa kanya na siyang naging sanhi upang paulanan siya ng bala ng mga kasama nito. Pagbagsak ng putol na kamay ng lalaking yon, bigla naman yung kumaripas ng takbo habang patuloy na umiiyak. Si Upal naman noon, nanatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan habang patuloy na dinaramdam ang kanyang buong katawan. Pagsilay ng 3 lalaki na hindi man lang natinag si Upal ng bala ng kanilang armas, wala na itong nagawa kundi ang umatras. Sa puntong yon, nakahanap naman ng pagkakataon ng kanilang ama upang makawala sa pagkakatapak ng lalaki. Pagtayo nito, dali-dali naman itong inilagay sa kanyang kamao ang isang pangil at walang pagdadalawang isip na pinagsasasapak ang mga kalalakihan hanggang sa dumating ang puntong bumagsak na ang mga ito sa lupa ng walang malay. Matapos ang mga kaganapan, mabilisan naman silang umalis sa lugar,
upang hindi na sila mapagbintangan. Nagawa pa nga nila noong maabutan ang lalaking tinapyasan ng kaliwang kamay ni Upal, subalit hindi na nila ito pinagkaabalahan pang dakpin. Kinagabihan, habang nagpapahinga sila Emilio sa gilid ng palayan, bigla namang merong bumisita sa kanila na 2 gabunan. Okay, medyo nakakatakot yung bumisita sa kanila kasi kadalasan alam naman natin, isa lang yung gabunan, di ba? Maliban na lang syempre kapag talagang merong baryo na purong gabunan. Pero ito, bibihira rin mangyari talaga to. 2 gabunan bibisita sa inyo. Ang tanong, anong dahilan? Di ba? Para wala nang tanong ulit, sunod natin yung 8. Yun lang. Salamat.